Kasadahan dre. Ay kayo ha gini ning kasadahan dre. Dugay naging panahon eh. Wa naguri plano sila mo tarong aning kasadahan dre. Taas ka ni, hapit ka ni mag 100 ni. 100, hapit ni mag 100 meters ni. Kabuhangan raga ini tambak-tambak ya. Ramai Betawi Murnal. Ano di mo masagot ng niya kay? Pagkap ini. Ano di mo sa butang drainage sa motor ka? O pay wala giayo ang krasada, di pa mo sugot ang butang drainage. Pundo ng mga tubig. Hindi mas lang masugot. Bag tanga ganing drainage kaya ron ang tubig di mapundo kaya wala pag sa pinto mga po sugot niya. Luwag kayo eh. Tengah na to gilibol, pradan log.